Magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga nagtatanong pala sa akin ah, tungkol kung paano ako nakapunta dito sa New Zealand, ah, ang payo ko lang sa inyo ay mag-aral kayo ng mabuti. Lalo na sa mga estudyante ngayon. So, ah, mag-aral kayo ng maigi. o inyong pabaya yung, ang inyong pag-aral -pag hanggang makatapos kayo. Lalo na ngayon, ah, hindi ka makapunta dito sa New Zealand basta-basta. Kailangan mo muna na magkaroon ka ng experience. Kailangan mo na, lalo na sa farming, katulad ko, di katulad dati na pwede, ma, pwede ka makapunta dito kahit wala kang pinag-aralan. I mean, kung kahit graduate high school ka lang, pwede ka makapunta dito basta nagkaroon ka lang ng uh, experience sa Saudi uh, within 2 years to 2 years and up. So, pwede ka makapunta dito mga kabaka. Pero sa ngayon ay napakahirap na pumunta dito kasi yung Saudi ngayon, yung, lalo na yung Almaray, hindi ka basta-basta makapunta doon. Kasi hindi na sila tumatanggap ng mga Pinoy. Ginagawa lang kasi ng mga Pinoy ng na-training ground doon yung Almaray. Kaya after 2 years, umaalis na sila. At mapunta sila dito sa New Zealand. Madali lang makapunta sa New Zealand, mga kabaka, kung may experience ka. Uh, Two years and up. <clears throat> Pero sa ngayon, uh, napakahirap. Napakahirap talaga kasi hindi natumatanggap yung alam mo mga kabaka. So yung gagawin na lang, mag-aral ka ng mabuti. Kumuha kayo ng kurso na agriculture major in animal science at saka pag nakatapos kayo mga kabaka uh, pwede kayo mag training pwede kayo mag training sa farm sa may mayroong farm na pwede ka mag training na makapunta ka muna ng Japan yung pamangkin ko nga ngayon nagte training doon hopefully na after 3 months mabigyan siya ng uh, job offer papuntang Japan so pag nakapunta ka ng Japan after 3 years kasi sa Japan ay eh, pag nabigyan ka ng kontrata doon 3 years talaga eh after 3 years uwi ka talaga you like it or not so pag uwi mo galing ng Japan pwede ka agad makapunta dito ng New Zealand napakadali lang basta may experience may experience may experience ka so dapat yung ngayon yung mga estudyante dapat mag-aral kayo ng mabuti so kung alam ko na sa ngayon is napakahirap talaga mag-aral kasi uh, through module lang eh so pero uh, malalampasan din natin yan na uh, magpanalangin lang tayo through by faith so huwag tayo bibitaw sa Panginoon kasi yung Panginoon yung nagbibigay sa atin ng kalakasan. Hindi natin makukuha yung ating mga pangarap o hindi natin maabot ang ating mga pangarap kung hindi tayo pakakapit sa Panginoon. So, ang Panginoon lang yung kukumplito ng ating mga, mga pangarap, mga kabaka. So, yung may balak na pumunta dito, mag-aral kayo ng maigi, magkuha kayo ng kurso na agriculture, kasi pag agriculture yung kurso nyo, malaki yung chance na makapunta ka ng, ng Japan kasi marami ngayon yung nagtitraining papunta ng Japan so yung iba hindi naman nag-aral yan ng agriculture iba yung pinag, ano, pinag-aralan nila pero mas lamang ka pag agriculture yung natapos mo kasi sa ngayon sa mga narinig ko kasi kinausap ko rin yung mga galing ng Japan pumunta daw sila doon Ah... Uh, hindi naman sila nag-aral, I mean, hindi naman sila nag-aral ng, ng, ng agriculture. Pero sa ngayon, kailangan daw ng agriculture na bago pumunta doon. So mag-aral kayo ng mabuti, kumuha kayo ng kurso ng agriculture para makapunta kayo ng Japan. After ng Japan, pwede na kayo makapunta dito ng New Zealand. Pero sa ngayon, alanganin pa kasi, naka-lockdown pa, naka-sirado naka, uh, pa yung borders ng New Zealand sa ngayon. Pero uh, magbubukas din yan sa awa ng Panginoon pagbubukas din yung borders ng New Zealand. At saka yung payo ko, na mag-aaral muna kayo ng mabuti. Lalo na, sinas-shout sina out ko yung taga-amin, lalo na mga pamangkin ko. Mo, so, uh, mag-aaral kayo ng mabuti. Uh, huwag nyo sayangin yung oras ninyo. Kasi yung papunta ng Japan is may age limit din. So, mas maganda, mas bata ka pa, nakapag-tapos ka ng pag-aaral, nakatraining ka na. So, may chance talaga na makapunta ka dito. Kung gusto nyo mangarap, kung gusto nyo na magkaroon ng medyo magandang-gandang buhay, mangarap kayo ng totoo. Huwag kayong mangarap na medyo alanganin. Pangarap nyo, samahan ng dasal at uh, manalangin palagi. Uh, huwag masyado magbarkada at uh, huwag masyado maggawa ng mga illegal para maabot nyo yung mga pangarap ninyo. So, yun guys. Uh, kung ano pa yung inyong mga katanungan i-message nyo lang ako kung gusto nyo pa magkaroon ng up mga updates sa mga videos ko magkaroon ng konting idea mag-subscribe lang kayo at uh, kasi uh, although kahit animal science ka na nakapagtapos ka na o galing ka na ng Japan, pag pumunta ka dito iba pa rin yung nature ng trabaho dito sa New Zealand so eh, kahit galing ka ng Almaray, pag sabihin natin galing, galing ka ng Almaray pero pag nakapunta ka dito sa New Zealand, iba pa rin yung nature ng trabaho. Manibago ka talaga. So, kung gusto niyo na magkaroon ng idea na makapunta dito, kung ano yung mga ginagawa namin dito, mag-subscribe mag, -subscribe, mag -subscribe lang kayo sa channel ko. So, okay guys. At uh, salamat sa mga suporta na ginagawa ninyo. Although kahit na... <laughs> <laughs> Uh, 24 pa lang yung followers ko bat masaya ako kasi hindi naman hindi naman ako naghahangad ng maraming followers pero naghahangad talaga ako ng kasiyahan nasasayahan lang ako kasi nakikita ko yung ibang mga nagko comments nagmissed sa akin, masaya sila so masaya rin ako pero shout out kay uh, Ako Si Tapi Ako Si Tapi, bumalik ka na dito at uh, nami miss ka na ng mga baka dito